morning, viewers. Today is September 18, 2017. Karon, I will do the grass cutting around the grounds, on the ground of our house. So, join me. I will show you how to get things done. So let's go, guys. Join me in my grass cutting activity today. Nauna ato sang limpyuhan ang spark plug kay usahay mo kagar pod itong ibutang diri. Lagay natin dito sa ibaba. We are using the Kawasaki model. Karaan na ni nga grass cutter na mo. Gamitin natin ito para sa spark plug paglagay, no. So let's put this one. Kala ko nawala itong maliit na screw. Lagay natin dito sa ibaba para pag close, no, close dito. Balik saglit. Tapos sugutin natin para kagat screw. Okay. Then ayusin natin yung tape para safety at ilagay yung screw para ma-close. Ito, nalagay na ko na, no. Yun. Kukuha tayo ng pliers. Isara natin ng maayos, no. I-tight natin ng maayos ang screw para di matanggal. We will be using gasoline, special gasoline for the fuel of this grass cutter. So ito, lagyan natin kasi ano pa fresh pa ito, yung gasoline na ito galing pa sa gasoline station. So lagyan natin ng 3 cup nito ng motor oil. 1 litro, 3 cup ng 1 litro, 3 cup ng motor oil. Two, 3. Tapos igano natin para ma-mix. Bago natin umpisahan, lagyan mo muna natin ng used oil doon sa may dulo para smooth ang rotation niya at saka hindi masira yung mga ipin niya sa loob o yung makina. So, dito lagyan natin ng ito, kunin natin, lagyan natin ng used oil.
Ito hindi pa napuno dami ng oil, lagyan pa natin. So ito na napuno na yung lalagyan niya. Ilagay natin uli yung screw, yung takip, bali takip niya. Ito ay sa dulo ng grass cutter. Yun. Close tightly na. Okay, lagyan na natin ng gasolina. Okay. Ito na, lalagyan na natin ng gasolina. Kunti lang muna kasi baka hindi aadar. Kasi sayang lang, no? Ito yung Filipino ingenuity. Kasi nawala yung panghugot. Sa ngayon, subukan natin kung aandar ba. Kasi sa ngayon, umaandar na siya, no? Lagyan natin uli ng gasolina. Umaandar na siya. Lagyan natin uli ng gasolina para mag-umpisa tayo mag-grass cut. Ito na. Halos kalahati ng nilagay natin. I-close natin, lagyan natin ng plastic para tightly close, and ready. Okay, subukan natin uli. Umaandar na yung grass cutter. So umpisa natin pag grass cut, lagay natin tong protective goggles para safe, no? Then umpisa natin yung pag grass cut. Dito tayo mag-umpisa ng pag grass cut. Dito tayo mag-uumpisa.
guys, ito yung dinadaanan ko, no? Yun. So for now, my SD is consumed. So mawalan sana akong ipakita ninyo. Hasta la vista.